Hello sa inyong lahat. Maligayang pagdating sa aming video para sa araw na ito. Sa wakas, dumating na ang araw na handa na kaming tapusin ang isa sa mga pinakamahalaga naming school task. Kailangan namin gawin ito ngayon dahil bago pa man dumating ang bagyo, gusto namin makumpleto na ang lahat ng aming requirements. Ito ay hindi lang isang gawain. Isa itong karera laban sa oras. At handa kaming manalo. Dito kami nagtipon sa maganda at ligtas na Rakwepo Compound Farm. Salamat kay Ara sa pagsuggest na lugar na ito. Ang pagiging nasa labas ay nagbibigay na agad sa amin ng panibagong lakas at simula para sa aming proyekto. At alam nyo, dito kami talaga na-excite. Ang paghahanap ng mauulam namin para ngayong araw. Kami-kami lang muna ang mga magkakagrupo na nandito. Si Ara, si Clyde, Jeffrey, si Lebron, syempre, ako, si Mark. Natahimik lang. Pero abangan nyo ang isa pa. Kasi on the way pa lang. Este, on the water. Alright. Kaya habang nandito kami sa fish pond, tuloy pa rin sa paghahanap ng mauulam. Pero yun lang, maliliit pa naman daw. Kaya nagdesisyon kaming wag na munang kumuha. Pero bago tayo magsimula sa aming inihanda, abay syempre, nanghiram muna kami dito sa uncle ni Ara ng mga gamit. Kaya't nagpapasalamat kami sa tulong nila. At syempre, dito naman, kailangan namin ang mas tipid na paraan. Napansin namin na maraming sanga ng saging doon. Kaya naman kumuha kami ni Lebron ng mga dahon nito. Dahil ang dahon ng saging, nakakatulong din ito sa atin sa maraming paraan. Lalo na kung wala tayong mga kagamitan na dala. At dito na, nag-prepare na kami ng aming pwesto. Nagdala pala kami dito ng banig para dyan kami uupo, magpahinga, at syempre magkukwentuhan. At dito naman kay Clyde at Jeffrey, na-prepare din sila ng aming paglulutuan. Bale dito kami magluluto para mas tipid at wala kami masyadong gagastusin. Pero higit sa lahat, inisip namin ito dahil gusto rin namin maranasan ng mga ganito. Lalo na may mga kasama naming hindi pa nakaranas ng mga ganitong pamumuhay. Kaya't kayo, sanayin na natin ang sarili natin habang maaga pa. Ang pagiging simple at maparaan ay hindi lang tungkol sa pagtitipid. Ito ay tungkol sa pagiging handa at pagpapahalaga sa bawat biyaya na mayroon tayo. Subali si Clyde at Jeff, sila na ang in charge. At ayun, nakapag-ihaw na sila ng talong. Sobrang sarap niyan. Lalo na kapag isaw-saw sa bagoong na may kamatis. Wow, nagnana. Talagang nakakagutom. Pero higit pa sa lutuin, nakaka-proud din sila. Dahil alam nila makisama at alam nila ang ginagawa nila. Kaya alam ko, habang nagluluto sila, na with love yan. Kaya heto naman kaming tatlo, nag-prepare din kami dito ng mga gulay na lulutuin. Ito ang pinakamasustansya sa lahat. At ito rin ang napili naming lutuin dahil ito ay isa sa mga ipinagmamalaki ng mga Ilocano. Ang sikat na pinakbet. Puro sariwang gulay, lutong probinsya, at syempre, luto sa panggatong. At pansinin nyo naman, napakaganda dito sa paligid. Ramdam na ramdam mo ang sariwang hangin na dumadampi sa inyong mukha. Ang ganda ng tanawin. At ito ang dahilan kung bakit napaka-special ng aming task. Hindi lang kami gumagawa ng requirement, nagre-recharge din kami kasama ng kalikasan. At heto pa nga, napapasayaw pa ng kaldagtong kasama namin kasi enjoy na enjoy niya ngayon. So bale, ito lang muna ang available na gulay para sa pinakbet. Pero okay na yan. Ang importante, masarap ang pagkaluto at syempre, galing sa puso. Habang binabalatan namin itong talong na inihaw ni Jeff at Clyde, si Ara naman ay nagluluto na rin ng pinakbet. Teamwork talaga ang sekreto namin dito. Para mas madali at mas mabilis ang aming gawain, kailangan natin mag-split ng task. Lahat ay may ginagawa, lahat ay nagtutulungan. Dito nyo makikita ang pagiging epektibo ng aming grupo. Dahil sa diskarte at pagkakaisa, malapit na nating matikman ang bunga ng ating pagod. At dito na, hay nako, natawa na lang kami dito. Tignan nyo guys, sa kakaibang setup namin, sumasayaw yung kaldero. Pero go lang, wag patitinag. Hindi namin ninayang makasira yan sa aming mga diskarte. Sa totoo lang, it's part of our happiness. At eto na nga, ang last na lulutuin namin. Maghihiyaw ulit kami ng karne ng baboy para man may dagdag na ulam. Dito ako talaga na-amaze. Talagang napakalawak ng pag-iisip nitong dalawa. Naka-eksperimento na naman sila ng pag-iihawan. At yang tong na yan, tingnan nyo naman, simple pero napaka-epektibo. Talagang lumabas ang pagiging Boy Scout nila nun. Saludong-saludo kami sa inyo. Ang ganitong diskarte at pagkamalikhain ang kailangan natin sa buhay. Ang maghanap ng paraan, kahit simple lang ang mga gamit, sila ang patunay na pagiging resourceful ay susi sa tagumpay. Fast forward na natin para mas mabilis matapos. At dito naman, walang artehan. Pilipino tayo. Subali si Clyde na rin ang bahala. Naglagay siya ng mga ingredients para sa dinakdakan. Kasi nag-crave daw sila, kaya ayan, gumawa sila ng ganyan. Ang galing talaga mag-improvise. Ang dinakdakan ay hindi lang ulam. Ito ay pulutan gold. Charot! Kaya i-flex na natin ang mga naluto. Tingnan nyo naman ang aming pinakbet na napakasarap at syempre may kasamang bagnet. Kaya tinupay nga rute, ubrain tayo. Umay kayon, manganen. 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 Umay ka
Puso hindi naman ako'y umas-asin. Kita nyo to guys. Kita nyo guys. Ganito kumain. Panunutin man Tubo kami. Tubo kayo. Tubo kayo. Ako po'y di kasadya. Paano mo minekot meron guys? Ano? Tubo. Makain ako ng talong. Talong nyo dapre. At dito nagtatapos ang ating video mga kapipa. Pero wag muna kayong aalis ha. Hindi pa tapos to. Kasi deserve namin mag-swimming. Bye-bye. Pagsama ka, So, pusang siya, tunay na kaibigan, di kita iiwanan. Pagsama ka, bukod limot ko na, tunay na kaibigan, samahan hanggang wakas. Kahit pa mag-iba ng panahon, kahit tumating ang maraming alon, kahit ilang beses pa tayo magtalo, nandito lang. Pag wala ka ng matakbuhan, wala ka ng mapagbalingan, nandito lang kami, tayo'y di mag-iwanan. Sa umaga, tanghali, yung gabi, nandito lang. Lungkot ay huwag nang isipin, buhay ay sadyang ganyan. Ano mang mangyari, andito lang sa likuran.